din kay Ma'am Chisame at kaya din kami nakaparating dito dahil din sa kanila. So, salamat kasi nakakabing kami na upside ang aming pagtuta na andyan talaga ang Panginoon na ano sa atin ngayon na nakakarating nasa harapan din. So, maraming salamat sa pag-uunawa at doon po sa barangay natin kasi nandito pala tayo sa barangay hall. So, papasalamatan natin ang kaya ng ating barangay na nandito na si Ma'am. Salamat Ma'am kasi ipabili yung tulay na para kami makakarating dito sa inyong barangay. So, salamat kasi nandito kayo mga tagal dito mismo sa barangay ng Magsaysay. Di halo ba? Ay Magsaysay na iba? Or barangay na iba? O isang barangay lang ito na tayo? Okay, so ganito yun kasi ang hangad talaga natin is magiging federal. So sino bang hindi gusto? Maraming nagdadasal, maraming gusto, maraming ganyan. Pero wala namang nangyayari. Ganun pa rin, action pa rin. Sino ba talaga ang gusto natin? Ano ba talaga ang gusto natin? So tayo po ay hindi naka-align. Noong time na yun, kasi naghahanap tayo kung nasaan yung katotohanan. Lahat naman tayo nangarap, lahat naman tayo gusto ng ganito. Pero wala naman nangyayari sa ating mga pangarap. Lagi na lang din nabibigo. Gusto pa rin ba ninyo na yun pa rin ba ang mangyayari? So ito po yung ang gusto namin sa inyo mapapaliwanag. Kasi nga, kami na po ito na tagalan namin naghahanap kung sino po yung magiging kasama namin dito. So ito po yung dahil nga dito, nagkakakulit-kulit na po tayo, which is yun din ang gusto nyo. Diba, dala nyo hukum federal, which is hukum federal, yun po yung ginamit ng politiko, which is ito po yung original na hukum federal. Yung hukum federal po is Father Divine Rights of Law. Meaning to say, yung federal na sinasabi, hindi po yan dapat sa politiko. Kasi ito po ay divino gobyerno. So kung naiintindihan nyo po yung federal, ang meaning po na ibig sabihin ng federal is Father Divine Rights of Law. So batas po ng Panginoon dito. So hindi po yung kanino-kaninong batas na pwede na hindi pa i-roll dito. Kasi ito po ay kasunduan. So ang kasunduan po dito, ito po nangyari ng 1966 na sinabi kanina niya. So una-una po ito po mga lawyer, kung makita nyo, nagkaroon sila ng batas. Ito po yung batas na naginamit nila, ito po Republic Act 5446. So yung 5446, pwede nyo i-research yan. Puro po yan lawyer na nagkakaroon panahon so programa po ito na hindi po nila na ipapano sa atin. Pero kung baga sa nangyari, mataas kasi kung ikikwento ko pa ito lahat, hahaba ang ating magre-research na lang kayo, pwede nyo ito i-research, nasa YouTube na po. Sa ita-type nyo lang ang Republic Act 5446, lalabas din yun. Pag i-type mo naman din ang It's Global World, GUI 101, lalabas na din po. Nandun na po ang mga paliwanag. Pwede ito din. Kung halimbawa, hindi namin may papaliwanag dito ng lahat, pwede nyo na rin buksan dyan sa YouTube. And then, una-una sa lahat, ipapaano natin dito kasi ang ano talaga dito, ang nagdala na ngayon, yun po yung si Santa Helena Lapu-Lapu de la Concepcion na anak po ni General Domingo Avila. Siya po yung dahilan, siya po yung nagbuo na hanggang ngayon ay nananatili po. Dati kasi sinabi kanina ni Sir Ontong na H-World. So yung H-World po, dahil sa maraming mga anomalya na nangyayari noon, at saka na parang sila nagkakaiwalay-iwalay. So, pinago ni General ang pangalan na ginawa na lang, it's Global World GUI 101. So, bakit may GUI 101? Ang GUI 101 nagmula doon sa H-World kasi yung H-World nagbuo sila, mayroon siyang 5 chamber. So, yung 5 chamber kasama po ang GUI. So, una-una kasi may RAFIP yan, RAFIP, Shrine, WAPC, HIDC, and then it's Global World GUI 101. So ito po yung GUI, dinadala na siya na it's Global World. So ito na po siya. So bakit meron tayong ganito? At hindi nila alam. Nung nagpunta kami sa Camp Crame, kasi nung presidente si Tatay Digong, lahat ng NGO, pinapatawag niya kailangan magpunta sa Camp Crame para napa-activate. So isa kami sa pumunta sa Camp Crame. So, nung pumunta kami sa Camp Crame, dinala namin yung dokumento. Sabi doon sa Camp Crame, matagal na po ito, naka-register na po, accredited na po. At bakit po? Ano ba ang kailangan? So, kasi nagpatawag na ng di ba? So, nagpunta talaga kami doon. Nagulat si General
Natividad. Si General Natividad, siya po yung nasa Napolcom. Ang hindi lang nila naintindihan kung bakit hindi nila alam. So nagulat siya nung nalaman niya ito at tumayo siya sumunod. Dahil nalaman niya na ang nagsasahod pala ng mga PNP at mga military ay nagmumula na pala sa PAN 101. So ano po yung 101? So ito po yung 101. Kung sa divine tayo, sa spiritual, ito po yung ama, ina, at anak. So, kung ano natin sa spiritual. Kasi nagsama ang spiritual and material. So, kailangan nga din sila magbabalance. Dahil kung bakit namumugna ito at sino ba ang nagbigay sa atin ng idea. So, ito po yung natin. So, nagmumula siya na nakukupo siya. Di ba, nag-create ang Panginoon. So, nagkaroon siya ng plano. Nag-create siya. Nasusunod at nawawala at nanaman ang kumbaga tinatawag natin siya na dabis-dab. Yan dabis-dab. Yun po. So, nawawala. Pero andyan yung sinasabi natin na dabis-dab. So, yun po yung sinasabi natin kasi marami nagtatanong maraming na hindi maunawaan dahil nga spiritual siya. Spiritual into divine government, then to the material. Kasi material tayo yung katawan natin is material. So napakahaba kung aanin pa natin ang spiritual, dumirekta na lang tayo sa material. Kasi marami i-research natin dyan sa spiritual. Talagang mahahaba yung oras natin, hindi tayo kakayanin ng isang araw. Ditinig na tayo dito kung bakit tayo mayroon ng nagkaroon niyang World Summit. So napag-uusapan nila dyan na magkakaroon sila ng federal. Yun po yung time na yun ng 1966. So mahaba. Kahit si Sir alam na to. Dahil nagmula si Sir sa, di ba Sir nagiging GOI ka? Dati, di ba sabi mo mayroon ka lang sa GOI? May bayan na. Kahapon? Hindi, mayroon siya alam yung sa Hukong Federal. Sa Hukong Federal yung sinasabi mo. Okay. Ito yun kung bakit din napunta sa Hukong Federal. Si Mama Jackie, siya po yung nagdala ng Hukong Federal, which is yun ang gusto niya na magkakaisa na kayo sa Federal. Which is kaya tinatawag niya Hukong Federal. Ang nangyari doon po yan nila tinayo sa Agdao. Yung magkakasama yan sila doon. So, nagkaroon na siya, si Tatay Gong Mayor pa lang nung time na yun. So, mayroon siyang appoint na na-appointed na po siya. Yung mayor pa lang siya. So, gusto natin maging presidente. Kasi nga dinadala natin ito. Kaya naging Hukong Federal ang nagdadala yung po si Tatay Digong. At saka yung speaker na si John Umbat. Kasama ko din po yun. Kasama din po namin yun. Kaya sabi ko, na-realize namin bakit nga napunta sa politiko. Kaya sabi ko, anong nangyari dito? Si Tatay Digong, pinatakbo natin pagka presidente. Okay naman din yun, sana. Pero di ba, naging politiko na. So, lumalabas na hindi na naman ito parang hindi mapupursige. Yun, sabi ko, naku, kung ito ang nangyayari, wala nang mangyayari. So, sa madaling salita, parang humiwalay na rin kami. Dahil nga, parang hindi na tama. So, pinagpatuloy namin. Pero, kasi nananalo na siya pagka-presidente, walang nanalo na dito. So, ang nangyari dun sa Hukong Federal, kumbaga inano na nila kasi politiko, kaya binago nila ng hukong ng pagbabago. Kasi niregister ni Tison, kaya nagkaroon sila ng nagsasarili sila, nagawa sila ng organization na ginawa nila ng party list. So na parang napaiba na. Kaya ang sabi ni Mama Jackie, hindi po yung gano'n. Si Mama Jackie ang siyang founder ko. So dito na po tayo sa kung bakit meron tayong ito sa China ba? So ito po yung 101 is fund po ito. Now which is nandito po yung natin sa bangko na to. So itong bangko po na to, yun sa Surigao, yun po yung napag-uusapan doon na doon sa si Florendo, si Bong Florendo. Yun po yung kausap dyan na nagkakaroon sila ng usapan dyan. Ngayon, medyo mayroong mga question dyan dahil nagkakaroon sila ng involved. So, pero nandyan yung natin. Pero wala natin pakialam kung sino
sino man sila na nai-involve sa mga ganong problema. So, andyan kami siya. Ngayon, sabi nila eleksyon. Eleksyon. So, paano tayo magkaroon ng eleksyon? Ay, ang nakaano na ngayon sa COMELEC is PERSES. PERSES 101. So, wala na akong pakialam din dyan kung ano mangyayari. Basta tayo ay naka-align po dito sa federal. So, kung mayroon ng kakandidato na magpapain sila ng COC, hindi ko na alam kung ano mangyayari. Kasi ang ano nandun talaga is PERSES. Nalaman niyo ba, diba, nag-ano na tayo ng national ID? Galing po yan sa COMELEC, yung po yun ang order, isa COMELEC wala, yun po yung PERSES. Ayun po yun. Kaya nagkakaroon tayo ng national ID na nagkaroon din ng problema doon. Kasi dapat yung ID na ini-issue nila, nakaano po sa QR code. Na hindi na po yung